Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Una sa lahat tayo ay nagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at naway ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah ay sa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga mananampalataya hanggang sa araw ng paghuhukom. Mga magulang, mga kapatid sa pananampalataya, tunay na tayo ay nasa biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa sitwasyong ito at maging sa mga panahon na nananatili ang ating mga dila na sumasamba, dumadakila at umaalala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar mga kapatid. At kung titingnan natin ang ating buhay, lahat ng tao, kasama ang mga kapitbahay at mga nilalang sa paligid natin, isa sa mga dakilang koneksyon na ito ay nagbubuklod o nagiging dahilan para magkaisa ang mga tao, ito ay ang koneksyon sa pananampalataya. Hindi lamang sa pagitan ng mga Muslim, bagkus sa lahat ng mga nasyon, sa lahat ng mga grupo ng tao, ang nagiging dahilan ng kanilang pagkakaisa ay ang pananampalataya, ang kanilang pinaniniwalaan. Pero dahil sa pinaniniwalaan ito, naging higit ang mga Muslim sa lahat ng mga nilalang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Bakit? Dahil nasa pagitan ng mga Muslim ang katotohanan at nasa atin ang matuwid na landas mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay walang iba kundi ang Islam. At ang tunay na pagkakahati-hati ng ating mga pinaniniwalaan, ito ang tunay na pagkakahati-hati ng mga nilalang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ang pinakamatibay na humahati sa iba't ibang klase ng tao dito sa ibabaw ng mundo. Tulad kung papaano hinati ng Allah Subhanahu wa Ta'ala o kung papaano iginrupo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga tao ayon sa kanilang mga puso, ayon sa kanilang pinaniniwalaan, at ayon sa kanilang mga isinasabuhay na panuntunan o pamamaraan dito sa ibabaw ng mundo. Magbigkas tayo ng mga aya na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kung saan ang mga tao kasama ng kanilang mga kapwa ay binanggit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang mga grupo at hindi kasama ng iilan o ng iba. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. Surah At-Taubah, Ayah 67. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang unang grupo ng mga tao na magkakasama ayon sa kanilang pinaniniwalaan at ayon sa kanilang mga puso kasama ng mga tao. Ang mga ipokritong lalaki o ang mga munafiqun ay at ang mga munafiqat o ang mga ipokritong babae, sila ay kasama ng bawat isa sa kanila. Ang kanilang mga gawain ay ang pag-uutos ng mga kasamaan at ang pagbabawal sa mga bagay na mabubuti. Pinipigilan nila ang kanilang mga kamay sa pagtulong sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilimot nila ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil dyan, kinalimutan sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila ang mga munafiqun, sila ang mga pasaway, sila ang mga tao na hindi nalugod ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanila. At yan ang unang klase ng tao
na nakikita natin dito sa ibabaw ng mundo ayon sa kanilang pinaniniwalaan. Pangalawa, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَالَّذِينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ إِلَّا تَفْعَلُوهُ تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَبِيرٌ. Mula sa Suratul Anfal, Aya 73, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ang mga hindi mananampalataya o ang mga nagtakwil sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ang magkakasama. Sila ang mga nagmamahalan kasama ng bawat isa sa kanila. At kung hindi mo ito gagawin, O Muhammad, ang paglayo sa kanila, ito ay magiging fitna o sila ay magiging fitna at malaking kasiraan sa ibabaw ng mundo. Sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala, so yun yung pangalawang grupo ng mga tao na mayroong pinaniniwalaan. Una, yung mga munafik na sinasabi nila na sila ay naniniwala sa Allah, pero ang kanilang mga puso, ang kanilang mga ginagawa ay hindi alinsunod sa kanilang mga sinasabi. Pangalawa, yung lumabas sa pananampalataya, hindi tinanggap ang Islam at sila ay lumalaban sa Islam. Pangatlo, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Ito ang mga tao na binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kasulatan o kapahayagan na sa kanilang kapanahunan ay hindi nila niyakap ang kasulatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi nila tinanggap ang kapahayagan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sino sila? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan, o kayong mga mananampalataya, huwag ninyong tatangkilikin ang mga Hudyo at ang mga Nasara bilang inyong mga minamahal o kaibigan, sapagkat sila ay kasama ng bawat isa sa kanila. Ang mga Hudyo ay kasama ng mga Hudyo, ang mga Nasara ay kasama ng mga Nasara. At sinuman ang sumama sa kanila, ang magmahal sa kanila, ang tulungan sila, tunay na sila ay makakasama nila. Tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi gumagabay sa mga taong dinaya nila ang kanilang mga sarili. Sa paanong paraan ng pandaraya? Sa pamamagitan ng kanilang pagsamba sa Diyos na ito ay hindi alinsunod sa katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya yung pangatlo na nabanggit natin. At pang-apat, ito ang karapatan o hak ng mga Muslim, ng mga mu'min. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أُولَئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Ang ikapat na grupo ng mga tao na mayroong pananampalataya sa nag-iisang Panginoon, sila ay tinawag ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang mga mu'minun o ang mga mananampalataya naniniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa mga kalalakihan at mga mu'minat o ang mga mananampalataya at naniniwala sa kadakilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa mga kababaihan. Sila ay kasama ng bawat isa sa kanila. Sila ay nagmamahalan sa bawat isa. Sila ay naguutos ng kabutihan, nagbabawal ng kasamaan, nagdarasal para sa Allah subhanahu wa ta'ala, at nagbibigay ng zakah
ng kawang gawa. Sila ay sumusunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ang mga kaaawaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Aziz, ang pinakadakila, ang kataas-taasan, at ang nakababatid sa lahat ng bagay. Mga magulang, mga kapatid sa pananampalataya, kung titingnan natin ang pagkakahati ng mga tao ayon sa pinaniniwalaan, tunay na ginawang malakas ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa mga mananampalataya, para sa mga Muslim, ang tinatawag na ukhuwah o ang kapatiran sa pagitan ng mga Muslim. At ito ay tinaguriang pinakmalakas na ugnayan sa pagitan ng mga mananampalataya, na mas higit pa ang ugnayan sa pananampalataya kaysa ugnayan ng mga magkakadugo, ugnayan ng batas sa mundo, ugnayan dahil sa ating mga tribo, ugnayan dahil sa kulay ng ating mga balat, ugnayan dahil sa ating mga lengguwahe. Bagkus mas higit pa ito sa ugnayan ng mga tao na halos madalas ay magkakasama. Ito ang ukhuwah fil Islam o ang kapatiran sa pananampalatayang Islam, na ito ay iningganyo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga mananampalataya, na dapat ay palakasin at dapat ay palaging isipin kasama ng ating mga kapwa mananampalataya. At dahil dyan, nararapat ang mga mananampalatayang Muslim na magtulong-tulungan upang ito ay mas lalong maging mahigting. At pinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng mga makasisira o makababawas sa kapatirang ito. Allahu Akbar. Dahil kapag nangyari ang pagkakawatak-watak o ang paghina ng kapatiran ng mga mananampalataya, ito ay magiging dahilan ng pagkawasak ng pananampalataya at pagkakawatak-watak ng sitwasyon ng mga mananampalataya o ng boses ng mga Muslim. Tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaykum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum 'ala shafa hufratin minan nar fa'anqadhakum minha. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Mula sa surat Ali Imran, aya 102 hanggang 103. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan, O kayong mga mananampalataya, katakutan ninyo ang Allah ng tunay na pagkatakot, at huwag ninyong hahayaan na kayo'y mamamatay liban na lamang na kayo'y mga tunay na Muslim. Panghawakan ninyo ang lubid ng Allah subhanahu wa ta'ala nang sama-sama, at huwag kayong maghihiwalay o huwag kayong magkakawatak-watak. Alalahanin ninyo ang mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala, tulad noong sitwasyon na kayo ay magkakaaway at binuklod ng Allah subhanahu wa ta'ala ang inyong mga puso, at kayo ay naging mga magkakapatid dahil sa biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. At nung sitwasyon na kayo ay nasa yungib ng impyerno, nasa butas ng impyerno, at kayo ay iniligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala mula dito. Ito ang mga ayah, palatandaan ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa atin na sana ay maging dahilan upang tayo ay magabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So yan ang pinakamalapit na kahulugan sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa atin. Paalaala sa mga mananampalataya sa biyayang kapatiran
na ito ay ipinaalala sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang biyaya ng pagkakaisa, biyaya ng pagkakasundo, biyaya mula sa Allah subhanahu wa ta'ala na kasama ng pagkakasundo o ng pagkakaisa ng mga mananampalataya sa pagiging magkapatid ay binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang dalawang biyaya na nakapaloob sa aya na ito. Ano yung dalawang biyaya? Pagkatapos nating makita, marinig na ang kapatiran ng mga Muslim ay napakahigpit dahil sa Allah subhanahu wa ta'ala, makikita natin ang dalawang biyaya, huma ni'matut ta'lib bayna qulubil mu'minin wa ni'matu inqadhihim biha wa ni'matu inqadhihim bihadha ad-din min suqut finnar. O ang dalawang biyaya na ito kasama ng pagiging magkakapatid ng mga mananampalataya ay ang pagbuklod ng Allah subhanahu wa ta'ala sa puso ng mga mananampalataya. Yan yung una. Pangalawa, ang pagligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pananampalatayang ating pinangahawakan sa lahat ng mga mananampalataya mula sa impyerno. Allahu Akbar. Tulad din kung papaano ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang tulong na ito. Sinabi ng Allah, "Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin wa alafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم." Mula sa Suratul Anfal, aya 62 at 63. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "O Muhammad, siya ang Allah subhanahu wa ta'ala na tumulong sa iyo at tumulong sa mga mananampalataya, kasama ng mga mananampalataya. At siya ang nagbuklod sa pagitan ng puso ng mga mananampalataya. Kahit gugulin mo pa ang lahat ng mga nasa kalupaan, ay hindi mo mapagbubuklod ang puso nila. Subalit, ang Allah subhanahu wa ta'ala, napagbuklod niya ang puso ng mga ito. Napagkaisa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga watak-watak na puso. Siya ang Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakadakila at ang pinakanakaalam sa lahat ng mga bagay na nangyari, mangyayari at kung ano man ang naisin niya sa mga ito. Tunay na mga kapatid, ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang mayroong kakayahan para mapagbuklod ang puso ng mga mananampalataya. Mapagbuklod ang puso ng lahat ng tao. Wala kanino man ang kakayahan sa pagitan ng mga tao. Kahit pa sino mang mga nilalang na nagsasabi na malakas ang kanyang koneksyon dito sa ibabaw ng mundo. Sinasabi may-ari ng masjid, o di kaya ay mayroong organisasyon, o di kaya ay kilala sa kanilang lugar, hindi makakaya ng nag-iisang nilalang o kanino o sino mang nilalang na mapagbuklod ang puso ng mga tao. Subalit kung babalik tayo sa mayroong kakayahan na mapagbuklod ang puso ng mga tao, ito ay walang imposible sa kanya. Hindi ito imposible sa kanya. Ang Allah subhanahu wa ta'ala na siya ang nagmamay-ari ng ating mga puso. Siya ang nagmamay-ari ng ating mga katawan. At siya ang nagmamay-ari ng lahat ng bagay na ating nakikita. Dahil dyan, madali para sa Allah subhanahu wa ta'ala kung nanaisin niya na ilagay ang pagmamahal sa pagitan ng mga mananampalataya. Ang pagkakasundo sa pamamagitan ng mga mananampalataya. Ang pagkakaroon ng komportableng palagay o komportableng mga pagkakakilala o pakikisama sa bawat Muslim. At madali rin naman sa Allah subhanahu wa ta'ala na lagyan ng galit sa puso
ng kanyang mga nilalang. O ilagay ang pagkakaroon ng ah, sitwasyon ng pagkakaiwalayan o ang paglalayo sa mga puso ng mga tao. Ito ang Allah subhanahu wa ta'ala na kaya niyang baguhin ang sitwasyon ng puso ng bawat isa sa atin. Ang Allah na sinabi sa hadith na wa innahu ma min qalbin illa bayna isba'aini min asabi'ir rahman yuqallibuhu kayfa yasha'u kama sahha fil hadith, na walang mga puso maliban na lamang na ang pusong ito ay nasa pagitan ng mga daliri ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ito ay binabago ng Allah subhanahu wa ta'ala at ito ay ginagawa niya ayon sa kanyang kagustuhan, sa kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala na nararapat sa kanya, na walang pagkukulang at walang pagmamalabis sa karapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga magulang, mga kapatid sa pananampalataya, sa panahon natin ngayon, napakaraming mga Muslim, napakaraming mga nagsasabi ng la ilaha illallah, napakaraming nagsasabi na mahal niya ang kanyang kapatid. Maraming nagsasabi na ang po ay kapatid ng aking kapwa Muslim. Tingnan natin ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa kung sino nga ba ang mga magkakapatid na binanggit ng Allah sa Quran. Sabi niya, وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا إلى قوله تعالى إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةٌ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Mula sa Suratul Hujurat, aya number 9 at aya number 10. Kung titingnan natin ang aya na nabanggit, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan, at kung ang dalawang grupo ng mga mananampalataya ay naglaban o nagkaroon ng alitan, ay ayusin ninyo ang sitwasyon nila. Ayusin ninyo sila. Pag-ayusin ninyo ang dalawang grupo ng mga mananampalatayang ito. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pangalawang aya, aya number 10, Innamal mu'minuna ikhwatun fa-aslihu bayna akhawaykum. Tunay na ang mga mananampalataya, sila ang mga magkakapatid. Kaya nararapat na pagbatiin, ayusin ang pagitan ng mga mananampalatayang magkakapatid. Allahu Akbar. Kung titingnan natin, ang aya na ito ay tumutukoy sa ang kapatiran sa pagitan ng mga Muslim. Sa sitwasyon ng kapayapaan. Allahu Akbar. Sa sitwasyon ng kapayapaan, pagmamahalan, at ito ay tumutukoy din kahit sa alitan ng dalawang magkapatid na Muslim o mga grupo ng mga Muslim. Allahu Akbar, mga kapatid. Bakit? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung mayroong dalawang grupo ng mga mananampalataya na sila ay nagkaalitan, at makikita natin doon sa aya na yon, ay ang sitwasyon nila ay hindi sitwasyon ng pagmamahalan. Pero tinawag pa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga ito bilang mga magkakapatid na Muslim. At ang ginawang obligado sa bawat isa sa atin ay ang ayusin ang alitan sa pagitan nila. Kapatiran na ito ay matibay at pinagtibay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit sa sitwasyon ng dalawang taong o dalawang grupo na sila ay magkalaban, binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagiging matibay ng kanilang kapatiran. Kaya sino tayo sa panahon natin ngayon na magsasabi na ang tao na yan ay hindi mo kapatid dahil hindi mo siya nakakasama sa masjid. Ang tao na yan ay hindi mo kapatid dahil hindi pareho ang university
o universidad na inyong pinag-aralan. Ang tao na yan ay hindi mo kapatid dahil hindi pareho ang inyong salita. Ang tao na yan ay hindi mo kapatid dahil iba ang kanilang tribo. Ulitin natin. Ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala dito, innamal mu'minuna ikhwa fa-aslihu bayna akhawaykum. Tunay na ang mga magkakapatid, ang mga mananampalataya, sila ang mga magkakapatid. Hindi sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang mga magkakatribo. Hindi sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang mga magkakabansa. Hindi rin sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang mga magkakapareho sa kanilang lingwahe ang magkakapatid. Bagkus ang mga magkakapatid ay ang mga magkakapatid sa pananampalataya sa kanilang mga pagsasagawa ng katuruan ng ating pananampalataya. At ito ang tinutukoy ng Allah subhanahu wa ta'ala na mga magkakapatid dito sa Quran. Tulad din ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith. Sabi niya, al-muslimu akhul muslim, la yadlimuhu wa la yuslimuhu wa la yakhduluhu bihasbi imri'in min asyarr ay yahqira akahul muslim. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Muslim ay kapatid ng Muslim. Hindi niya ito dadayain, hindi niya ito papabayaan, at hindi niya gagawan ng masama. Sapat na sa isang tao na maging kasalanan niya ang pagmamaliit sa kanyang kapatid na Muslim. Lahat ng Muslim sa kanyang kapatid na Muslim ay hindi nararapat na patayin ang kanyang kapatid. Haram ang dugo ng kanyang kapatid sa kanya. Haram ang pera o kayamanan ng kanyang kapatid. Ibig sabihin, bawal nating nakawan ng kayamanan ng ating mga kapatid na Muslim. Bawal nating dayain ng ating mga kapatid na Muslim sa kanilang mga kayamanan. At higit sa lahat, sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haramun irduhu, ang kanilang dignidad. Ang dignidad ng ating kapwa Muslim ay hindi natin pwedeng yurakan, o hindi natin pwedeng sirain, o hindi natin pwedeng tanggalin sa kanila. Bagkus ang mga ito ay dapat nating pangalagaan para sa ating mga kapatid na Muslim. Upang mapalakas natin ang kapatiran ng mga Muslim, ay sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang paalala na ito na pangkalahatan. Sinabi niya, la tahasadu, wala tabaghadu, wala tadabaru, wala tanajasu, wa kunu ibadallahi ikhwana. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwag kayong mag-iinggitan, huwag kayong magkakagalit, huwag kayong magtatalikuran, at huwag sisiraan ng bawat isa sa inyo ang kanyang kapatid. At kayo ay maging mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala na magkakapatid. Ito ang turo ng ating pananampalataya na ginawang malakas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at itinuro sa kanyang mga sahaba. Alalahanin natin ang isa sa mga ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pinakadakilang sitwasyon sa buhay o sa history ng Islam. Noong naghijra si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama ang kanyang mga sahaba, isa sa mga ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mu'akha bainal muhajirin wal ansar, o ang papalakas ng kapatiran sa pagitan ng mga tao sa Madina na tinawag na mga Ansar at mga taga-Makkah na lumikas mula dito na tinawag na mga Muhajir. Kasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanilang pag-migrate dahil sa pangangailangan at dahil sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pinalakas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagitan nila ang pagkakapatiran
hanggang sa naiulat na mayroong ilan sa mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang nagsabi, kung hindi ako nagkakamali, ito ay si Abdurrahman ibn Auf, na itinanong sa kanya o nagsabi sa kanya na mayroon siyang asawa, dalawa, mayroon din siyang mga kayamanan, at sabi ng taong ito, ng sahabang ito ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Abdurrahman ibn Auf, kung gusto mo nang mapapangasawa, pumili ka sa dalawang asawa ko o sa dalawang babae na aking asawa, at kung sino ang mapipili mo ay ibibigay ko sa iyo. Allahu Akbar. At bibigyan kita ng kayamanan. Kalahati ng aking kayamanan. At nung si Abdurrahman ibn Auf ay sumagot sa taong ito, sabi niya, dullani ila suq. Ituro mo sa akin ang palengke. At itinuro ng kanyang kapatid na Ansar ang palengke, at hindi sinamantala ni Abdurrahman ibn Auf ang kanyang kapatid. Bagkus siya ay naging tunay na kapatid sa kanyang kapatid na Muslim. Hindi niya sinamantala ang kanyang iniaalok. Bagkus inisip pa rin niya ang sitwasyon ng kanyang kapatid na mananampalataya. Dahil doon ay binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gantimpala kay Abdurrahman ibn Auf. Naging mabiyaya ang kanyang buhay at siya ay nakasama sa mga tinaguriang Ashurul Mubashirin bil Jannah. 10 na mga at tao na binalitaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang pagpasok sa paraiso habang sila ay nabubuhay pa. Allahu Akbar. Ito ang kapatiran na pinalakas sa atin ng Islam, na kung tutuusin ay magiging kapaki-pakinabang sa atin dito sa mundo, lalo't higit sa kabilang buhay. Kung kailan ang mga tao ay hahanapin nila ang kanilang mga nakakasama dito sa mundo, hindi lamang upang magtanong kung ano ang kanilang sitwasyon, kung kamusta ang kanilang kalusugan, kung kamusta ang kanilang mga ari-arian, bagkus ang bawat isa ay magtatanong sa karapatan ng bawat isa. At walang makaliligtas sa mga taong magkakasama dito sa ibabaw ng mundo, sa kabilang buhay. Anong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Sa araw ng magkikita-kitang muli ang mga magkakaibigan dito sa mundo, o ang mga magkakapatid na inaakala nila na kapatid nila ang kanilang mga kasama. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Al-akhillau yawma'idin ba'duhum li ba'din adu illal muttaqin. Surah Az-Zukhruf, ayah 67. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga magkakaibigan ay magiging magkakaaway sa araw ng paghuhukom. Allahu Akbar. Bakit? Dahil sisingilin ng kanyang kasama kung ilang beses siya sinuntok ng kanyang kapatid. Ilang beses siya sinira ang puri ng kanyang mga nakasama. Ilang beses siya tinalikuran ng kanyang mga inaakalang kasama. Ilang beses siya ginawan ng kasamaan ng kanyang mga kinikilalang kaibigan o mga kasama dito sa mundo. Yan ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, na ang mga inaakalang kaibigan sa mundo, sa araw ng paghukom sila ay magiging magkakaaway, maliban lamang sa mga matatakutin, maliban lamang sa mga taong mayroong takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, na naiulat, isa sa mga tao na tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang syafa'a o ang pamamagitan sa araw ng paghuhukom ay ang mga magkakapatid na hanapin nila ang kanilang kapatid sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sasabihin ng taong ito, Ya Allah, ay naaki fulan. O Allah, nasaan ang aking kapatid na si fulan? Bakit wala siya dito sa paraiso? Hilingin niya sa Allah subhanahu wa ta'ala
na ito ay ipasok din sa paraiso. At dahil dito sa syafa'ah o pamamagitan ng matuwid na Muslim na may takot sa Allah subhanahu wa ta'ala ay papapasukin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Muslim na ito dahil sa kanyang matuwid na kapatid sa pananampalataya. Dahil dito ay hindi nararapat sa mga Muslim na kabuhian ang kanyang kapatid na Muslim dito sa ibabaw ng mundo. Lalong-lalo na yung mga kapatid na Muslim na nagpapayo sa kanyang kapatid ng paglayo sa mga maksiyah. Paglayo sa kasalanan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Paglayo sa bid'ah. Paglayo sa shirk o pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Paglayo sa mga bagay na makapagpapabawas o makapagpapababa ng iman ng mananampalataya. Dahil dyan, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yahillu li muslimin ay yahjura akahu fawqa thalathin. Yaltaqiyani faya'ridu hadha wa ya'ridu hadha wa khayruhum alladhi yabda'u bis-salam. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi nararapat sa mga Muslim na layuan niya ang kanyang kapatid ng higit sa 3 araw. Nakikita sila pero tinatalikuran na ang kapatid at tinatalikuran din ang kabila ang isa. At kung sino man sa kanilang dalawa ang mag-una sa pagbati ng salam, sila ang mas mainam sa kanilang dalawa o siya ang mas mainam sa kanilang dalawa. At isa sa mga dahilan kung bakit hindi pinahintulutan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng Islam na humigit sa 3 araw ang ating galit sa ating mga kapatid. Kung mayroon man tayong galit, naway patawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang bawat isa sa atin. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tu'radul a'malu 'ala Allah ta'ala kulla yawmin ithnain wa khamis. Fayaghfirullahu likulli imri'in la yushriku billahi shay'an illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna. Fayuqalu unzuru hadaini hatta yastasliha. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inilalahad sa Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng gawain ng mga mananampalataya sa tuwing araw ng Lunes at Huwebes. At pinatatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng mga nilalang, lahat ng mga tao na hindi nagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala ng kahit anong pamang bagay. Maliban sa lalaki na mayroong kaalitan na kapatid o mayroong kagalit na kapatid. At sasabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga malaika, tingnan ninyo, pagmasdan ninyo ang dalawang yan hanggang sa sila ay magkabati o magkaayos. Hanggat sa sila ay hindi nagkakaayos, hindi pinatatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang mga kasalanan. At ito ang dahilan na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dapat ay maging magkabati ang bawat mananampalataya bago pa man sumapit ang 3 araw. At tunghayan natin ang tao na pinangako ng Allah subhanahu wa ta'ala. Una banggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito ay taga-paraiso. Noong isang araw, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kasama ng kanyang mga sahaba. Nabanggit sa hadith ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma na sa tuwing mayroong lalapit o dadaan na lalaki sa kanila, ay sinasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang lalaki na dadaan na yan ay taga-paraiso. 3 beses ito nabanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At nung kinabukasan, pinuntahan ni Abdullah ibn Umar ang lalaking iyon upang tingnan kung bakit naging taga-paraiso ang lalaking iyon. Nang tumira si Abdullah ibn Umar sa kanyang tahanan para makita kung paano siya nagsasala. Nakita niya siya ay nagsasala ng regular, hindi siya nag-aayuno ng sobra, at hindi rin naman siya nagsasadaka ng sobra. Bagkus regular o normal lamang ang kanilang mga gawain.
Pagkatapos ay bumalik ang lalaki si Abdullah ibn Umar sa lalaking ito at itinanong niya sa kanya, bakit nabanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang iyong sitwasyon? Sa tuwing ikaw ay dumaraan sa amin, sinasabi niya ikaw ay taga-paraiso. Ano ang bagay na mayroon sa iyo? Ang sagot ng sahaba na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwing sasapit ang gabi ay inoobserbahan ko ang aking sarili, tinitingnan ko kung sino ang nakagawa ng kasalanan sa akin mula sa aking mga kapatid at pinatatawad ko sila. Tinatanggal ko ang galit sa aking puso para sa aking mga kapatid at ako ay humihingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala kapag mayroon akong nagawa, kung mayroon man akong nagawa ng kasalanan sa aking mga kapatid. Allahu Akbar, mga kapatid. Ito ang dahilan kung bakit naging taga-paraiso ang taong ito. Siya ay naging tapat sa kanyang mga kapatid at hindi siya nagtanim ng galit sa pagitan ng kanyang kapatid na Muslim. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay taga-paraiso dahil sa gawain ito. Naway makasama tayo ng lalaking ito sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala na mga kasama ng kapwa nating mananampalataya na nagmamahalan dahil sa ating pananampalataya at alisin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang galit sa pagitan ng mga mananampalataya at tayo ay papasukin sa surga o sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang dito na lamang. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.